I'm gonna show you simple and cheapest way on how to mount your GoPro into your full face chin. If you are new to this channel nga pala guys, make sure to hit the subscribe button along with the notification bell para maging updated kayo para sa future content na ilalabas namin every week. First things first, siguro tatanungin nyo, bro, bakit kailangan po ang ilagay sa chin? Pwede naman sa chest mount, right? One of the disadvantage of this is yung body position natin along with the position of the camera. Ano bang ibig sabihin nito? While we're riding our bike, minsan nakakaligtaan natin na masyado nang nakayuko yung camera. Pag naging aggressive pa tayo, ang nakukuhanan or ang nakaka-capture ng whole camera is yung buong handlebar lang natin. Sa pang nakikita kong disadvantage ng chest mount compared to chin mount is ito. Ngayon, naka-body protector ako. So imagine, kung magsusuot pa ako ng chest mount dito. So now, I have my body protector along with the chest mount. As you can see, masyado na akong bulky. There's no movement. Napakahirap gumalaw. Medyo ang daming masikip, ang daming gumagalaw sa buong katawan mo. Imagine this. So, imagine that kung nagra-ride kayo. Pwede mo rin sabihin na, bro, pwede naman siya sa taas ng visor ko. For me, putting GoPro in your visor, it's not recommended para sa akin, on my opinion lang. Kasi may tendency na, especially on rough terrain, umaalog yung visor natin. It will cause, alam na, madidistract yung mga mata natin, especially minsan nakakaduling to pag na dito sa taas ng visor mo to. So para sa akin, mas mainam pa rin na nasa chin natin. Alright, ito mga kailangan natin. First things first, syempre yung GoPro adapters, bunch of zip ties, depende sa kulay kung ano gusto nyo. At syempre, GoPro mount. Bale, itong GoPro mount na to, nakuha ko to sa GoPro head mount. Ang ginawa ko, tinanggal ko muna yung mga strap dito since di ko naman ginagamit yung head mount na yun. So ito yung magiging base natin, at ito rin ito yung isasalpak natin dito sa pinaka-chin nya. So ready na tayo. First things first, i-mount muna natin siya dito. Naglagay muna ako ng 4 na zip ties dito, taas and baba. Ito yung magiging base natin. So, hipitan muna natin siya. So, medyo may wobble tayo konti dito. So, magdadagdag tayo ng isa pang wire. So medyo malakas-lakas na siya, medyo intact siya. So since alam na natin siyang intact, higpitan na natin. Now we can remove yung mga excess. Lalagay na natin yung GoPro adapters. Lastly, syempre yung GoPro natin. So, if you're riding in the trail, you will see the comfortability having your GoPro stuck on your chin.
So if you will look down or up, wala kang magiging problema. Everything will be captured, especially naka-set up siya ng super wide angle. And don't worry about the bumps also, kasi yung ulo natin, siya yung magiging stabilizer. Hope na makatulong itong video na ito sa inyo nga pala guys. And as always, ako nga pala si Jerox, ang inyong OFW na kapadyak dito sa Middle East. Stay safe and peace be with you all.